No Limita Ang Kabanat at 28, Mga Liham Inilathala sa isang malaganap na pahayagan sa Maynila ang tungkol sa pista. Ginawa ito upang malaman ng mga banyaga na interesadong mabatid ang mga pamamaraan ng pagdaraos ng pista ng mga Pilipino. Nakasaad sa diario na walang makakatulad sa karangian ng pista na pinangangasiwaan ng mga paling Pransiskano at dinaluhan ni Padre Hermando Sibayla mga at mayayamang Kastila at mga ginoo ng gabinete ng Batangas at Maynila. Kabilang din sa balita ang pagkakaroon ng dalawang banda ng Mosiko noong bispiras ng pista, ang pagtitipon sa kumbento ng maraming tao at mga makapangyarihan sa kura, ang paghahanda ng hapunan ng Hermano Mayor at ang pagtungo sa tahanan ng madasaling si Don Santiago de los Santos. Nasabi din sa diario ang pagganap sa dula ng mga batikang artistang si Naratia, Carvajal at Fernandez na kapahinahangaan ng lahat pero dahil sa Kastila ang kanilang usapan, ang mga marurunong lamang na Espanyol ang mga nakakaintindi sa palabas, higit na nasiyahan ang mga Pilipino sa komedyang Tagalog. Ang hindi naman pagdalo ni Ibarra ay ipinagtaka ng lahat. Alas 11 ng umaga kinabukasan, Idinaos ang prosesyon ng Birhen de la Paz. Dumaan ito sa paligid ng simbahan na kasama ang karong pilak ni na Santo Domingo at San Diego. Isinunod naman kaagad ang misa kantada sa salyo ng orkestra at awit ng mga artista. Siyang-siya ang lahat sa sermon ni Padre Manuel Martin. Nagkaroon din ng sayawan at ang pinakamaringal ay ang pagsayaw ni Kapitan Tiago. Humanga naman sa kagandahan ni Maria Clara ang lahat ng nakakita sa kanya na nakasuot ng mistisa at maningning na brilyante. Isang liham naman ni Kapitan Aristo Renas kay Luis Chiquito ang nag-anyaya na ito dumalo sa pista upang makipagsaya at makipaglaro ng monte sa mga batikang tahor na sina Kapitan Tiago, Padre Damaso, Kapitan Joaquin, Cabezang Manuel at ang konsul. Samantala, tumanggap din ang liham si Ibarra na dinala ni Anding. Anang liham. Chrysostomo, ilang araw nang hindi tayo nagkita. Ikaw raw ay may sakit kaya ipinagdasal kita at ipinagtulos ng kandila kahit sinabi ni Itay na hindi naman malubha. Kagabi, pinilit nila akong tumugtog at sumayaw kaya nayamot ako. May ganyan palang mga tao. Kung hindi lang talaga ako pinakiusapan ni Padidamaso, Damaso, ay talagang iiwan ko sila. Ipaabot mo sa akin ang iyong kalagayan at ipapadalaw kita kay Itay. Ipaubaya mo na kay Anding ang paglalagay ng iyong tsaa dahil mas mahusay siya kaysa sa iyong katulong, Maria Clara. Pahabol, ako'y dalawin mo bukas upang dumalo ako sa paglalagay ng unang bato sa paaralan. Paalam.